Isang Unity Walk, Interfaith Prayer Rally at Peace Covenant signing ang sinagawa nitong weekend, isang linggo bago magsimula ang campaign period sa local level. Pinangunahan ito ng Camarines Sur Police Provincial Office, COMELEC Camarines Sur, religious groups, law enforcement agencies at ilang kandidato sa darating na halalan. Layunin nitong itaguyod ang mapayapang halalan sa harap ng mga posibleng karahasan, pandaraya na karaniwang umanong nangyayari tuwing eleksyon. Kami ay lalahok sa halalang 2025 na may wagas na intensyong maglilingkod sa mamamayan. Tatalima ako sa mga umiiral na batas at kautusan hinggil sa kampanya at eleksyon. Ayon kay Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director ng Camarines Sur Police, katuwang nila ang iba't ibang ahensya at law enforcement agencies sa pagbabantay upang tiyaging magiging mapayapa ang darating na midterm elections. Aasahan nyo na magiging safe at magiging patas yung eleksyon. And yung mga grupo na nag-iisip na ma-disrupt yung eleksyon natin tulad ng mga communist terrorist group or kung mayroon man mga political armed groups, huwag silang matakot sa mga ganon. At kaming kapulisan at ang mga sundalo nyo ay nakaagapay. Ayon naman sa Philippine Army, mas pinaigting pa nila ang pakikipag-ugnayan sa kapulisan sa ginagawang mga COMELEC checkpoints maging pag-monitor sa areas of concern sa probinsya. Para pagdating po ng election day, election period sa May 12 ay buo po na nakadeploy ang puwersa ng inyong kasundaluhan. So kaysa po ng COMELEC, ng PNP at ng iba pong ahensya ng gobyerno, umaasa po tayo na magkaroon tayo ng isang maayos, matahimik at pantay na eleksyon. Chris Novello, CSN.